Hello everyone! Welcome back to my channel. It's me again, Mutya, Baliling. And guys, for today's video is mag-unboxing po tayo ng item from Lazada and also from Shopee. And ano na din, review about sa mga items na aking nabili kung magugustuhan. But before we start guys, please don't forget to subscribe to my channel, Mutya Baliling, and please don't forget to like and leave a comment down below para notify na din kayo guys every time naggagawin po tayong video. So before we start guys, just a quick intro right now. So guys, let's start. Una po nating bubuksan is yung Lazada. Nabili ko siya 106, nakalimutan ko na yung price. Actually, naka-order ko siya last Friday and wala pa siyang 1 week. Dumating na siya. Pareho din pala sila ng Shopee. Yung Shopee din is sabay ko silang na-order dalawa and sabay din silang dumating. Pero mas nauna si Lazada with Ninja van tawag nito? Shipping. Sabi dito, Ninja van, take the hassle out of your parcel. So, from Ninja van po siya. And ito, from Lazada is Lex PH. Oras lang yung pagitan nila. Dumating yung Lazada is about 9 and dumating yung Shopee is 9 and yung sa Lazada is almost 12 in the afternoon to 9 in the morning. So let's start with Shopee. Nabili ko siya guys is 106.20 and 100 yung nabayaran ko. So buksan na po natin. Ano kaya? Hindi kaya ako dito na scam. So ito po siya guys. It's a sports bra. Kasi bala kong mag-gym. Wow. Susuotin ko to mag-gym. Talaga lang ha. Kaya ko kaya. Yung mga fats natin dito siguradong lalabas. So ito siya guys. And if i-fit ko, so ayun na nga guys. Parang amoy Lazada. Parang okay naman yung item. Flirt peace love. Okay naman yung item guys. Tsaka try natin kung ito. Pwede pala matanggal yung sa ilalim. Ito siya guys. Pwede siyang matanggal sa ilalim. So, pwede po siyang suotin ng ganito lang. Ito siya. Tapos yung tela niya, okay lang. Stretchable siya. So, I like the item. Hindi siya manipis. And also, ito talaga yung nasa picture ng Lazada. Hindi ko na makalimutan. Lazada to Lazada. From Lazada. Nabili ko siya 106 kasama na shipping fee. Actually, dun sa price niya is 49 pesos only. Ito, 49 pesos. Plus, shipping fee. Yung shipping fee niya is 96 something, ganun. Pero, since kaka-install ko ng Lazada,
ayun, may 40 pesos voucher. Kaya ayun, naka-discount tayo ng 40 pesos sa shipping fee. Kaya, ito na siya guys. Okay siya, para sa akin, okay. So guys, let's proceed to our next item. This is from Shopee and a parcel of Ninja Bud. Ninja Bud. Let's open it. Nabili ko siya sa price na, ba't ko ng price nakalagay dito? Pero, nabili ko siya 146 pesos. Siya nga pala. So, wala nang keme-keme. Buksan na natin. Tara! Today. Ito na siya. Guys, t-shirt. Tayo, guys. Talagang basta mat na. Ganyan tayo. So, ilaglagay ko total dito. Ito po yung total, guys. 46 equals. So, guys, ang nabayaran ko pala nitong dalawa is 148. Kasi nandito yung resibo niya. Ngayon ko lang nakita. 148. So, yung actually, yung sa price talaga dun sa post nila is 74 yung isa. Pero, sabi dun, kapag daw lagpas 99 pesos yung order mo, is free shipping ka. Kaya, may voucher na free shipping. Kaya ayun. Paulit-ulit, diba? Kaya ayun, yung nabayaran ko is 148 yung nabayaran ko. Which is, dalawang t-shirt na. Diba? Fila. Original. Cheers! Buksan natin, guys. Tingnan natin yung tela. Yun lang. Yung tela niya is fila. Yung tela niya, guys, is okay lang din. Hindi naman masyadong manipis. Susuot ko siya, guys. Tingnan nyo na lang. Pero, hindi to sa akin. Para talaga sa hobby ko. Kaso, andun siya sa labas. Mamaya pa niya to isusuot. Pero, itatry ko na lang din. Then, ito yung black color. I love this black. Kasi, yung black mas makapal. Mas makapal yung black kaysa dun sa white. Oh, guys, not bad. Ito siya. At, isusukat ko na din. Not bad siya, guys, sa 148 pesos na free shipping fee. Kasi, kapag bumili ka ba nito sa doon sa mga, meron din naman to sa mga tiyangge-tiyangge. Kaso, hassle ka pa, tapos, then, nahahassle ka pa, natatraffic ka pa. Yung sa order ko is hindi siya nag-abot ng 1 week. Friday. Anong day ngayon? It's Huwebes, Miyerkules. Miyerkules ata ngayon natin. Oo, Miyerkules and August 21. 21 ba ngayon? August. So, about sa review ko dito sa product na to, yung sa t-shirt na dalawa. Okay yung price niya na 148 each.
free shipping, and also I like the color, although malayong-malayo sa original na fila. Talagang malayo-malayo. What? Mag-assume ka ba ng... Ba't ka mag-assume ng ano? Mamahaling fila. Yung binabayaran mo. My God. Pero guys, mas okay na din to kaysa pumunta ka ng downtown, tapos ng traffic ka. Maraming pawis pa yung nawala sa guys, okay na din siya. Which is, I like it also. Yung tela lang niya, ito mas makapal. Itong black. Pero itong white, sobrang nipis niya. Actually guys, nakikita ko kayo dyan. Kaya ayun. Ginagawa mo. So guys, that's all for today. Thank you sa lahat ng mga nanonood. And guys, don't forget to subscribe to my channel, Mutya Baliling again. And don't forget to like and give it a I will shout out. See you in my next video. So guys, thank you. Yun, naglalag na yung phone ko. Sawa na ata sa mga So guys, that's all for today and bye-bye!